Binilyong kantidad sa mga smuggled cigarettes nga sakmit na sabdin sa Sugbo. Usa sa gitanaw sa mga otoridad ang pamaagi sa pagdani ini sa nasod. May bagong pamaagi kuno nga adto sa laod ibalhin ang mga kargamento sa mga domestic nga barko. Ang report ni Nico Sereno. Gipangunayan ni NBI Director Melvin Matibag ug Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang pag-inspeksyon sa nasakmit nga mga container vans ni atong Sabado. Giablihan ang usa sa 25 ka container vans nga na-intercept ug nasuta nga mga kinahon nga imported cigarettes ang sulod niini. Nasayran nga wala kini nagbayad sa hustong buhis, walay selyo gikan sa BIR. Gibana-banang 3.5 billion pesos ang balor sa kargamento nga gihulagway dakong alkanse kay wala magbayad sa liability ngadto sa gobyerno. Matud sa BIR, mas dako pa ang bayronon sa tag-iya, labi na nga may mga penalties pa. Ito ay ating hahabulin at yung may kinalaman dito ay we have a follow-up operation upang papanagutin natin sa violation ng anti-agricultural smuggling at Republic Act 1063 ng ito yung Custom Modernization Act at the National Internal Revenue Code of 1992. Hindi tayo titigil na mahuli lang at panagutin yung mga tauhan, yung mga drivers, bantay, helpers dito sa ganitong operasyon. Hahanapin natin sa tulong ng National Bureau of Investigation at sila ay may malaking kakayanan na matukoy sino ang talagang financier, protector at iba pang bahagi ng ganitong maling gawain. Again, yan ay pinag-utos sa atin ni Pangulo. Ang container vans follow-up sa unang 11 nga na-intercept sa miaging mga simana. Kabahin sab kini sa shipment sa container vans nga na-intercept dito sa Metro Manila. Nahibaw-an na ang consignee sa cargo nga giimbestigahan usab. Matud sa customs, may pamaagi sa pag-smuggle sa illicit cigarette pasulod sa nasod. Tinatawag na high seas, no, yung sa malayong bahagi ng ating karagatan, merong malaking barko na galing sa labas. At ito ay tinransfer sa mas maliit na barko at ginawan local shipment. Kaya ito ay hindi dumaan sa ating international ports. Ngayon, bakit ganyan ang nagiging strategy ng mga smugglers ngayon? Unang-una, napakahigpit ngayon ng Bureau of Customs sa ating mga international ports. Labanan ang mga ganitong uri ng illegal na gawain na nakakasama sa ating ekonomiya. Doon sa mga lehitimong nagninegosyo, kayo ay aming puproteksyonan at doon naman sa mga gagawa ng illegal ay hindi namin titigilan na aming kayong hahabulin. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.